friendship, and welcome back to my channel. Ayan, nakaano pa tayo, nakakaligo ko lang. And it's already, wala pala akong relo dito. Yun, wala tayo. Ito, wait. Ouch! And it's already 11:49. Hindi na makikita. 11:49. Ayan. And itetest out natin itong nabili ko sa Shopee, which is Bioaqua na products. Yan. Konti lang to guys, yung set lang naman, yung set yung binili ko. And bumili din ako ng blush, the same store, hindi ko alam kung ano nito. Blush daw to, nakalagay doon. And yun lang guys, without further ado, umpisahan na natin. So yun na guys, umpisahan na natin dahil aalis ako, pupunta ako ng Kabanatuan and maybe pick upin akong package. So, tamang-tama para i-test out natin itong Bioaqua na to. Tingnan natin kung tatagal siya. Ang init ng panahon ngayon. Ayan. Yung first ko guys is yung Cream Air Cushion Extreme Bare Makeup. Ayan. Hindi ko mabasa yung nasa likod kasi Chinese. So, umpisahan na natin to. Pag open mo guys, ayan, may salamin siya na may sticker. Wala na tong sticker. Wala na pala siyang sticker, pero hindi siya malinaw, guys. Ayan. And meron siyang puff. Then, pag in-open mo is yan. And yan, nakaseal pa siya. Wala akong trash can. Ngayon natin to. Parang wala na siyang laman. Ayan, try na natin sa mukha ko. Nag-ano na pala ako guys, prep and prime na ako ng mukha. Parang mild lang yung scent niya guys. And kalahati muna ilagay natin. Para makita nyo yung difference ng merong cushion and yung wala. Ayan guys, medyo maputi to. Ayan, kita naman. Wala pa pala akong suot na makeup. Ayan, ay na ako makeup. Wala pa akong suot na alahas. Ayan. Ayan na siya guys. Actually, maganda siyang tignan ha. And sakto lang yung shade niya sa akin. Hindi siya masyadong maputi. Madadaan pa naman sa powder. Ito yung mga shade na madadaan mo pa sa powder. Ayan. Wala pala ako guys nabiling powder foundation nito. Kasi ngayon set lang yung binili ko. And yung set na to is 300 something lang siya sa Shopee. Ililink down ko sa description box yung store na pinagbilhan ko. Ayan. Para lang akong nag-BB cream. Air cushion. Lagyan din natin ng konti ang aking neck para hindi siya maiwan. Ayan. Fairness. Sobrang amoy. Mild lang yung amoy niya, guys. Amoy lotion. Ganun yung naaamoy ko sa kanya. Ayan. So, ayan na ang ating base. Close ko na to. Next natin, guys, is yung aking kilay. Pero isa-set ko muna to ng powder. And yung gagamitin kong powder is, nasa na yun? Ito guys, yung gagamitin kong powder, Nichidor na Ivory Glow. Ayan. Wait. Set muna natin yung ating face ng powder kasi feeling ko hindi ito tatagal kapag hindi ko sinit ng powder. And sobrang kilap niya guys. Ayan. Hayaan muna natin siyang ganyan. Mamaya ko na yan papagpagin, no? Papagpagin. Mamaya ko na siya idadust. Ano ba namang word dyan, Aira? Papagpagin. And meron ako dito nung Bioaqua na pang kilay. Siyempre, kilay is life. And kasama to dun sa package na kinuha ko. Ayan. Ano ba natin ito mabuksan? Ito. Ito yung gamit kong mirror.
Hindi ko makita yung Sephora ko na mirror na maliit. And ito siya guys, look. Ganyan lang kadami yung product. And sobrang taba. Hindi nyo makikita masyado eh. Ayan o, ang taba ng dulo niya. Ang taba ng tip. Subukan pa din natin ipangkilay. Malay nyo naman mag-work, di ba? And, habang ina-apply ko siya, guys, nafe-feel ko yung pagiging waxy nito. Sobrang waxy niya. Kuha tayo ng brush na pangkilay. Saan na yun? Kunin ko tong kay Ann Clothes brush na pangkilay. And ito yung pang-a-apply ko guys. Kasi waxy talaga siya oh. Ayan oh. Dumidikit siya agad. And mahihirapan akong ipang-line siya dito sa dulo ng aking kilay. Kasi makapal nga siya. And yan. Actually, hindi ko naman to shade. Hindi ko siya ka-shade. Parang ma-brown to. Ma-brown ng todo. I-fill na lang natin yung loob ng aking kilay. Hindi ko na siya i-aayos. I-fill out na lang natin. Ang hirap niya kasi dumidikit lang siya sa kilay ko, guys. Ayan. Parang pinagdidikit-dikit niya yung kilay ko sa sobrang pagka-waxy niya. Ayan. So, yan na yung ating kilay. Ayan, parang ang kapal ng kilay ko dito. Kasi pinagdikit-dikit niya ng todo. And, guys, ayan, dinadust off ko lang ang aking, tanggalin na natin to kasi baka makulot yung buho ko ng todo. Ayan, dust off lang natin yung powder na nilagay ko. Pinangset ko sa kanya. Ay, ang ganda. In fairness, ang ganda ng cushion niya, no? Parang ang kinis ng mukha ko. Ayan. And, guys, may binili din ako sa kanilang, ito kasama sa package, mascara. Volume mascara yata to. Wala kasi siyang nakalagay. Lengthening mascara. Ayan. So, apply natin yung mascara. Pero bago yan, mag-curl muna tayo ng ating lashes. Ito yung wand niya, guys. Wala naman siyang amoy. Parang di naman niya na-lengthen yung aking lashes. Hindi naman niya, guys, medyo. Na-lengthen pala niya. Hindi lang halata sa, ayan, oh. Ayan, medyo na-lengthen nga niya. Pero, bumabagsak, guys. Mabigat yung formula ng mascara. Bumabagsak yung aking, sobrang nipis lang ng pilik mata ko, kaya ganun. Meron din siyang kasamang Bioaqua Face 109 Stick. So, hindi naman ako magko-contour, pero papakita ko sa inyo, guys, sa itsura. Ayan siya. Try na din natin. Mild lang, no? Kasi, sa kabanatuan lang naman ako pupunta. Naka-contour pa tayo. Ayan, yung dito lang, tsaka yung dito, sa may hairline. Ayan. So, ayan guys. So, yung ilong wag na natin i-contour, no? Gagamit ako ng sponge para ma-blend.
niya i-blend ng sponge. Try ko na lang tong aking brush. Feeling ko kasi pag binrush ko siya, mamumove yung aking foundation. And, tama ako guys. Nagkikake na siya dito sa may part na to. I-wear test ko pa naman to. Naku, malayo pa yung mararating natin. Huwag kang mag-cake. So, ayan. Drag ko lang guys pag ganun yung aking contour yan. Oh, diba? Oh, diba slim? And yan na siya guys. Ayan. The next natin is yung nabili ko sa kanilang blush. Yung shade nito is walang shade pero may number. Number 9 yung nakalagay. Tanggalin natin yung kanyang maliit na applicator. Kumuha lang ako ng brush. And didip ko siya dito. Oh! Sobrang powdery. I-blush lang natin siya. Ayan, sobrang pigmented, guys. Ayan, ang pula. Sobrang pula. Ano nangyari sa blush ko? And, yun na, guys. Ito na yung kinalabasan ng ating itsura. Ano ba naman yan? Ayan. And may nabili din ako sa kanilang lipstick, which is Wet n Wild. Ayan. Mura sa kanila guys yung Wet n Wild. Ito yung gamitin natin. Then, babalikan ko na lang kayo para sa ating update. Ayan guys yung lipstick. Hindi ko bet yung lipstick. Ayan. Ayan yung ating lipstick. So, ito yung ating itsura for today. Ayan. And babalikan ko na lang kayo guys pag mag-a-update na ako. Ayan guys, paalis na ako. And ito itsura ko sa natural lighting. Hindi naman siya masyadong maputi. So, babalikan ko kayo mamaya. Final update lang sa ating review. Ayan. Meron pa naman ako nung BB cream. Ayan, nagtagal naman siya. Yung contour, kita pa din. Yung kilay, ayan, maayos pa naman. Yung lipstick ko is, ayan, ayan pa yung natira. Hindi ako nagre-touch, kumain na ako. And yung oras na guys is 7, hindi makita. 7:21 na. Bakit hindi nyo makita? Ayan, 7:21 PM. And madilim na, nasa labas ako ng bahay namin. Ayan. Nagdaan kasi yung prosesyon. Yung blush ko, meron pa din. Medyo naging oily lang yung mukha ko. And yung... Ay, wala na yung ano ko, mascara. Meron pa naman, ayan. So, yun lang guys, ang tibay ha. From 12 to 7, bali, anong oras na ba? Almost 8 hours kong suot yung makeup. And maayos pa naman siya guys. Hindi naman ako nagretouch, hindi ako nagpolvo or kahit ano. Ayan. So, yun lang guys. Sulit yung 300 pesos ko. 350 yata, to be exact. 300 to 350 pesos dun sa items ng Bioaqua kasi ang tagal ko siyang nasuot. And in fairness dun sa shade nung BB cream, nung nag-oxidize siya is naging ka-shade ko siya. So, yun lang guys, yan. So, yun lang guys. Try nyo din kasi sobrang mura niya and meron na siyang meron na siyang cushion, meron na siyang eyebrow pencil, mascara, and 4 yun contour. So, yun lang guys. Bye!